done this DIY ring light on a budget, and it's super easy and affordable. So try nyo rin mga moms, and sa mga content creator na mga YouTube YouTube na nagbe-makeup channel. So perfect to sa inyo, and yeah. Itong stand lang to ng mannequin. Ito. Tapos tinipan ko lang siya. Ito na siya. Yan.